Bye. For this vlog ba, it's mag-assemble tayo ng lalagyan ng mga plato. Pumili kasi si Mrs. nito kaya sulit. This drainer. Nalagyan ng kami ng plato mga bay. Harap buksan mga bay. Ang daming scotch tape mga bay. Basta kayo dyan mga bay. Ito lang mga bay. Ito na siya mga bay. Maganda siya mga bay. Mga bay. Simbolin na natin mga bay. Paano to? Ganito, ganito, ganito. Ano to? Ano to? Ito lang. Ito sa mga bayo. Ayos ko na ba? Ayos ko. Bikin nga. Ayaw, ikaw rin. Askar isura mga bay. Ito mga bay. Wow. Ito na mga bayo. Tapos na mga bay ha. Wow. Ayos ko siya mga bay. Mga bay. Ay, ang bawa ko boss. Ang hirap na. Yan mga bay. Basta mga bay. Ipos. Wah, bakal na ta. Ipos. Ma! Ipos ang nga. Mga bay. Maganda siya mga bay. Lagyan plato dito, baso dito. So tapos na namin yung asimbol mga bay. Okay guys, tara na.